Minsan, may mga gamit o pag-aari tayo na binabaliwala lang natin dahil para sa atin ay wala namang espesyal o kakaiba sa bagay na yon. Pero paano kung malaman mo na yung hindi mo pinapansin na gamit na nagbabala ka na ngang ipamigay o itapon ay malaki pala ang value o halaga? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Kilalanin natin ang 5 tao na nakadiskubre na ang mga bagay na pag-aari nila ay mahal pala ang halaga. Aalamin natin kung ano at magkano ang halaga ng mga bagay na yon. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Isa ka din ba sa mga mahilig sa video games? Kung batang 90s ka, ay siguradong pamilyar sa'yo ang Nintendo Entertainment System o kilala din natin na family computer, ang kauna-unahang home console na ginawa ng sikat na gaming company na Nintendo. Isa nga si Scott Amos sa mga batang nahilig sa video games noon. Mother's Day noong 2019 nang utusan siya ng kanyang ina na bumalik sa dati nilang bahay noong kabataan pa niya para kunin ang ilang gamit. At dito nga niya nakita sa kanilang attic ang isang hindi pa nabubuksan na kopya ng larong Kid Icarus para sa Nintendo. Ang video game cartridge ay nakalagay pa sa shopping bag ng JCPenney at naroon pa ang resibo. At nakalagay nga sa resibo na iyon ay nabili noong December 8, 1988 para sa halagang $38.45 o kung sa pera ngayon ay $80 o kung i-convert sa pera natin ay nasa mahigit 3,800 pesos. Ayon sa isang video game expert sa isang auction ay sobrang hirap makakita ng isang selyadong Kid Icarus at nasa maganda pang kondisyon. Kaya naman ayon dito ay maraming magkaka-interes na video game collector dito at ito ay maibebenta sa malaking halaga. At naibenta nga ang game cartridge sa isang auction para sa halagang $9,000 o mahigit 437,000 pesos. Ayon kay Amos ay hindi niya tanda na nagkaroon siya ng ganung laro at marahil ay ireregalo sana sa kanya iyon dahil na din sa date na nakalagay sa resibo na magpapasko na nga nang mabili noon. At para naman sa pera na nakuha niya ay bibigyan niya daw ang kanyang kapatid na babae at ililibre niya ang kanyang pamilya sa isang trip sa Disney World. Dahil napag-usapan na din natin ang Nintendo mga kasangkay ay medyo madaming magagandang alaala ang bumulik sa akin. Naalala ko yung mga laro gaya ng Super Mario, Contra, Battle City, Twinbee, Rockman o Mega Man at marami pang iba. Kayo mga kasangkay, share nyo naman kung ano yung mga video games na nilalaro nyo noong 90s. Comment nyo lang sa baba. Taong 1831 nang matagpuan ang isang medieval chessboard na may mga piyesa na gawa sa walrus ivory sa isla ng Lewis sa Scotland. Pero ang problema ay kulang ng 5 piyesa ang chess set at mula nga noon ay matagal nang hinahanap ang mga ito. Ang mga piyesa ay tinawag na Lewis Chessmen at itinuturing na importanteng simbolo ng European civilization. Kaya naman marami ang pumupunta sa British Museum at sa National Museum of Scotland sa Edinburgh para lamang makita ang mga nasabing piyesa. At doon ng 2019 nang dalhin ng isang pamilya na galing sa Edinburgh ang isa sa nawawalang piyesa. Ang pamilya ay di na nagpakilala pero ayon sa mga ito ay nabili ng lolo nila ang piyesa 55 taon na ang nakakaraan. Nabili ito noong 1955 para sa halagang $6 o kung sa pera ngayon ay nasa mahigit $50 o mahigit 2,400 pesos. Ayon pa sa pamilya, ang lolo daw nila ay isang antique dealer at wala daw ideya kung gaano kahalaga ang nabiling piyesa na di kalaunan ay pinamana naman sa kanila. Bagamat hindi nila alam ang halaga ng pinamana sa kanila, ay iningatan naman nila ito ng ilang taon. Hanggang sa magdesisyon nga sila na dalhin ito sa Sotheby's, isa sa pinakamatandang auction house kung saan ay nabili ito sa tinatayang halaga na $981,000 o 47.4 million pesos. Ayon nga sa eksperto na sumuri sa piyesa ay labis daw talaga siyang namangha nang makita niya ang piyesang dala ng pamilya at sobrang tuwa niya na naisama sa auction ang isang parte ng kasaysayan.
Hindi natin maitatanggi na tayong mga Pinoy ay mahilig sa mura. Kaya kahit hindi original o branded ay binibili na din natin. Kasama na dyan ang mga peking alahas. Gaya na lang ng isang babae sa London na nakabili ng isang malaking peking diamond ring sa isang car boot sale o yung parang tangge dito sa atin noong 1980s. Ang presyo ng peking alahas, $13 o kung sa pera ngayon ay $40 o mahigit 1,900 pesos sa pera natin. Ayon sa kanya ay madalas niya daw sinusuot ang alam niya ay peking alahas sa loob ng 30 taon. Pero hindi niya talaga ito pinapahalagahan dahil nga alam niyang peki lang ito. Pero nagbago yon nang makita ng isang alahero ang singsing at sinabi sa kanyang may halaga ang alahas na suot niya. At noon ngang 2017 nang nagdesisyon ang babae na dalhin at ipasuri ang singsing niya sa Sotheby's para malaman kung may halaga ba ito. At laking gulat nga niya nang malaman na ang matagal niya nang sinusuot na singsing ay isa palang 26 karat diamond. Kahit naman siguro sino ay magugulat na sa loob ng maraming taon ay tunay na 26 karat diamond pala ang sinusuot mo. Tinataya na ang alahas ay may presyong $400,000 o 19.3 million pesos. Pero nabili ito sa halagang $847,667 o 40.9 million pesos. Sa halagang nakuha ng babae ay siguradong babaguhin nito ang kanyang buhay. Sino ba namang mag-aakala na ang peking singsing pala niya sa loob ng 30 taon ang magbabago ng buhay niya? Isang lalaki sa Indiana sa Amerika ang gumastos ng $30 o sa pera ngayon ay $51 o higit 2,400 pesos para sa mga second-hand furniture at isang lumang painting ng mga bulaklak. At dahil may butas ang dingding ng kanyang bahay ay naisipan niyang takpan ito ng nabiling painting. Ilang taon ang lumipas na hindi niya pinapansin ang painting hanggang sa maglaro siya ng Masterpiece. Isang board game kung saan ang mga player ay sasali sa auction para sa mga sikat na artworks. At dito nga niya nakita ang isang card na pinapakita ang obra na kaparehong-kapareho ng painting na pinantatakip niya sa kanyang dingding. Nag-search ang lalaki online at nalaman niya nga na ang nasabing painting ay gawa ni Martin Johnson Head, isang still life artist na kilala sa kanyang mga landscapes at flower arrangement. Nalaman niya din na ang Kennedy Galleries sa Manhattan ang may hawak ng karamihan ng mga painting ni Head at pumunta nga siya dito para ipasuri kung tunay nga ba ang hawak niyang artwork. Matapos masuri ay nalaman nga ng may-ari na tunay nga ang hawak niyang painting na ito ay gawa ni Head at pinangalanan nilang Magnolias on Gold Velvet Cloth. Taong 1999 nang bilhin ng The Museum of Fine Arts sa Houston ang painting para sa halagang $1.2 million o kung sa pera ngayon ay higit $1.8 million o 87 million pesos. Hindi na masama para sa dating panakipbutas lang, di ba mga kasangkay? Pero alam nyo ba na hindi lang ito ang painting ni Head na nakita sa garage sale? Si Martin Johnson Head kasi mga kasangkay ay hindi talaga sikat o kilala nung nabubuhay pa siya. 1940s. Higit 30 taon nang mamatay siya nang magsimulang magka-interes sa mga gawa niya ang mga scholar at mga kolektor. Kaya madami talaga siyang artwork na kung saan-saan lang makikita. Marahil ay napanood nyo na ang kwentong ito sa KMGS o Kapuso Mo Jessica Soho mga kasangkay. Yung kwento ng isang mangingisda sa Palawan na nakakuha ng isang higanting perlas na kung mapapatunayang authentic ay sinasabing ang pinakamalaking perlas sa buong mundo. Ayon sa kwento ay nakuha daw ng mangingisda ang higanting perlas nang minsang itabi nila ang kanilang bangka para iwasan ang malakas na hangin at ulan. Nang subukan na nilang lumayag uli ay dun nga nila napansin ang giant clam na sumabit sa kanilang angkla. Nang una ay plano lang nilang lutuin ang laman nito nang mapansin nga nila na may laman ang clam na higanting perlas na may timbang na 34 na kilo. Pero hindi ibinenta ng mangingisda ang perlas. Dahil sa paniniwalang iniligtas sila ng perlas at magbibigay ito sa kanya ng swerte, ay inilagay niya ito sa isang bag at inilagay ito sa ilalim ng kanyang kama sa loob ng 10 taon. Naging lucky charm daw ng mangingisda ang perlas at tuwing hinahawakan niya daw ito bago mangisda ay lagi daw maganda ang kanyang huli. At noong 2016 nga, nang lilipat na ng bahay ang mangingisda, ay pinagkatiwala niya ang perlas sa kanyang tiyahin na opisyal din pala ng local tourism department ng lungsod. Naging tourist attraction ang nasabing perlas na dinisplay
sa City Hall ng Puerto Princesa. Marami ang naniniwala na ito daw ay swerte, kaya marami ang gustong makakita nito. Pero ano nga ba ang halaga ng nasabing perlas? Parehong walang ideya ang mangingisda at ang kanyang tiyahin sa tunay na halaga ng perlas. Kaya naman laking gulat nila nang malaman ang posibleng halaga nito. Kung sakaling mapatunayan na authentic ang perlas, mga kasangkay, ito ay nagkakahalaga ng higit $100 million o higit 4.8 billion pesos. Sino ba naman ang mag-aakala na ang perlas na may ganun palang kalaking halaga ay nasa ilalim lang ng kama sa loob ng 10 taon? Salamat sa muling pagsama sa akin sa video na to hanggang sa dulo, mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mga taong aksidenteng nakadiskubre ng kayamanan sa mga inaakala nila ay mga ordinaryong bagay lang? May mga alam pa ba kayong kwento na gaya nito? Comment nyo lang sa baba para magawan din natin ng video. Pakiclick na din ang like button kung nagustuhan nyo ang kwento natin. Hanggang sa susunod na video, mga kasangkay. Thank you for watching.